Kalugarang kabantanan kinasal dayanan, kareli kong siya mamisat ng ganingan doon, adwan dalit din dindang tama. Ing dalit ng Maria, ayaw sandang magnificat. My soul magnifies the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior. Idalita mo isang lang milagro at ikayapanan ng Diyos kingkatamong pamibiyay. Paragulan tamo'y magod na aliwayang sukat tamong loob karikapanan tamong tao nunay lugod ng Diyos niya katama. Tingkakaman ng kanta niling simbang beni diyan ng Benedictus abilalag ng Zacarias, inyang bibay siyang anak na Juan Bautista. Blessed be the Lord, the God of Israel. Nung rin pisyag ng Zacarias, katuparan di pangako ng Diyos. Kapabilagan kaya anak Juan Bautista, isa dyan ingdalan pamundaling puso dareng tao, bang masaluso yung pilo, in Diyos, karipuso tao, at maghari karing pamibiyay tao. It is not simply opening the doors of paradise. Ang misara-misara, timulin ng kasalanan ng Eva. It is opening our hearts and minds so that the grace of God will come and overflow into our hearts. The God who created you without you cannot save you without you. Idanggiran ang tamo, idanggiran ang pamakisanmentong kingkaburyan ng Diyos, yang susi, bangkyan ng Diyos, maghari ang aking puso tamo. The God who was born in Bethlehem, the God who comes to us in the Eucharist, milubyan mo rin puso tamo nung paluban tayo. Welcome Jesus into our hearts. Nung magbayo tamong puso at kaisipan, metanoia, paibulutan tamong kasalanan, ba maging matiluka, matiluya, maging matilutamo, kinalugod ng Diyos. My dear brothers and sisters, ingamalang benediction, Benedictus. Iba siya ingamalang benediction. Buwan sa mga bene maya, well and good. At buwan sa benediction, to wish well or to say something good. Benediction. Magsalita ang maya para kikalumang tao. Bendisyonan me ingmen ng tao. Kapamila tayo banaladan mo. Kapamila tayo pulsan me kanuan. O pisikanan me holy water. Bendisyonan me. Pagnasan mo, all the best. Ingsab ng maya. Para kaya kalupang ng tao. Para yung pamilya mo. Para yung parokya tao. Let us wish all the best. Para yung tao na sa tingak kinabukas mo. Para yung biyan ng pamilya. Para ikasaplanan, ikasalpantayan, king parokya tama. Benediction. Let us always have something good to tell one another. Not bad news, but good news. Hanapan mo ng kabutihan ng iyong kapwa-tao. May your theme song in life be the goodness of God. Ikaya pa rin balat meto. Alam lugar yung sumbat. Alam lugar yung paginakit. Alam lugar yung sukalalo. Benediction. Ingsab lang bayat pimulalan tama. Ingsab lang makakaya pag nasantama. Ingkaya man naliwa pimulalan tama. Ngayon Pasko, alasan ang managkas. Alasan ang manhira at mamuna. Alasan ang magsisi. Noon paltota. Ingsab lang bayat. King metong at metong. Parents bring out the best in us
and wish the best in us. Kapag nasandaling pengari tamo, insap ng maya, maghanap ng pamibiyay tamo. They want to bring out the best in us. At di kayo mga sana, bring out the best in your parents. Ikaw kalasawa, bring out the best in your wife or husband. Alitang kuntor niya kayo, maging magsumami kaugali, uliminyawa ka tingkakarokan at kapututan ng asawa mo. Makanita ito. Sana miyawa kang kaya pa ng asawa mo, bang pareho kayo minumpimbang mo. Sana miyawa ng mga nakaging kaya pa niyo at manyampakat managalay kaya pa goodwill within our family circle. Not bad will. Uling kapayapan, kahit taong mayang na pinagluban, peace on earth to men of goodwill. Sana mayroong goodwill at bad will. Metong at metong within our circle of friends and within our family life and within our parish. My dear brothers and sisters, metong po kayo ang unang seremonya ng binya. Walang ipinari ang panduntegawan, kurusante kanuan ng anak. Hindi mo munang bendisyon na bagyan tamang ng anak. Kurusan may kanuan. Pengari tegawan, kurusan may kanuan ng anak. Kamambingon siya, kurusan may kanuan. At botang makaintindihin. Turwanan may mag-bless, karimbakat ko. Turwanan may maniklod, karimbakat ko. Huling linggaman na rin pengari tama. Ilang lulod ng grasya na ng among Ginoo. Our parents are God's representative to us, so that we receive God's overflowing blessings in our life. Siklod tamo ka rin pengari tamo, pagmamano. Makapailan tamo iupaya na rin pengari tamo. Uling binyayan dakatamo, peparabul dakatamo, at sineseligit tamo, at inggap tamo ng Diyos. Iba't pag-isepupunan, ang gana kitang itamo, marabultan, mamantabi, at sisesen nakatama pa mo rin tingin na itama. Bendisyon. Inganak mabibigay ng bendisyon. Mabibigay ng gatas ng anak. Dahil commercial milk yan, breast milk or whatever kind of milk. As na kasustansya yung gatas, dahil brain booster, mabibigay ng gatas, lelo at miyananiwang. Mabibigyan na kapamilatan ng immunization program. Mabakuna yung anak yun. Baka nilang laban ng sakit. Invest in good food and good milk. Baka nilang laban ng anak mo. Uli may develop your brain. Ang mga physical capacities. Invest in immunization program. Baka nilang laban ng anak mo. Yung sakit. Italangin yung center o pediatrician. Baging anak matatagya, laban king nanong ang sakit. And then, mabibing anak, king pangaral ng pengari. Kapamilan na rin pangaral na rin pengari, benediction, benediction, pangaral, ang anong pamanaral king metomanyanak. Bakit tuntun niya king matulit at dalan, at tuntunan ng daklat ng kabanalan, papunta king akong Ginoo. O yung pamilan niya itong pengari. Para gulanin na ako ba maging malusugyan. Pero pangaralan niya, ba maging mayap niyang tao, ang bumayap niyang Kristiyano. O yung bendisyon na nagkiratamong Santa Iglesia, ang buong parokya. Yung bendisyon na nagkiratamong Balen. There will always be good Christians and good citizens. Huling minaralan lang. Your greatest contribution to the society and to the church, para kang mayat kaya na. Para kang mayat ka Kristiyano, and the legacy of Christian living, the legacy of goodness of heart, the legacy of goodwill and kayapan, kabanalan, will go on. Huling anak mo, tinutunin ka ng mustong dalan.
Bengari ng Juan Bautista. Sa sadyado rin anak yu, bang ituntun na kinustong dahanan, at buday anak matuloy di kanyang dahanan, sa desin pamilya, sa desin Santa Iglesia, managana, ikasalpandayan ng parokya, uling tenang making puso ng anak mo, ing lugod ng Diyos, at lugod kaparang tao. Tenang ng anak mo, the gospel values, the values of hope, love, the values of forgiveness, uling sineseming bendisyon, maya pamana, maya kapaharan. My dear brothers and sisters, di nga nakilala kayo, ganda naman akong Ginoo. Pwede nga na, para kibalayan ng Israel, is Saint John Bautista. Yung isa dyan kibalayan ng Israel, totoo, anak na ni Isabel, ang pong anak na ni Zacarias, regalo rin ng Diyos karela, pero yung anak ay ni, at inyang misyon, para sa sambayanan ng Israel. Di nga na regalo ng Diyos, anak yun na, pero kibinyag, may ibandi na naman ng Diyos. At ilang misyon kay pamilya, at ilang misyon kaya ng church and the society. So when the time comes, ay anak you, malulot na ikarelang pangatao, you should be more than willing to offer them in the service of the church and in the service of the society. My dear brothers and sisters, in Diyos taong tunay ang mapaglunos at maganata nga ng Zacarias. Mabibiyata ang lunos at ganahan ng Diyos. The story of Christmas does not end with this Mass in kasyamayan doon ng Belatan. Kaya kapupusan ng Pasko. Christmas will always continue. As long as there are Joseph, Mary, Isabel, Zacarias, John the Baptist, Jesus Christ in our lives. We will continue the story of Christmas. May pupusin simbang bintang, pero yung kwento ng Pasko ay nagpapatuloy. Ang kwento ng Pasko ay diwakasan. Ito'y laging itutuloy. Dahil tutuloy natin sa ating mga buhay ang kwento ng Pasko ng pagmamahal ng Diyos. Bubuhay natin si Jesus sa ating mga buhay. Ang Diyos na nagkatawang tao ay sana magkatawang tao sa ating mga pagkatao upang maramdaman ng lahat na buhay si Kristo dahil buhay siya sa ating mga puso at sa ating mga buhay at pag-ugali. That is our mission, to make Jesus alive in our hearts, in our families. He was born 16 years ago, but today, here and now, He will be born in our lives. Buhay natin si Jesus sa ating mga buhay. Sana may katawag ng tao. Kingkaya katawang pamilya. Christmas will always be around. As long as there are Joseph, who are more than willing to make a supreme act of sacrifice for the greater good of the family and community. Christmas will always be around. So long as there are Marys who are willing to say yes to God's will for the greater good of other people. Kapag sasabihan taong Ginoo, yes Lord, sana kang yes ka, will always be yes. Bago sunduin paninang ng Diyos, karimbami bien Christmas will always be around as long as there are Isabel, ang pong Zacarias, suyong esusuko, potaman ng katapakan, kikasulat king pamilya, king parokya, babiyay Pasko. Pasko na po talagang taong susuyong esusuko. O dahil sa yata may sasawa, sumaling na rin kalamidad, sumaling na rin pagsubok at daragat pimpiyan namin. Christmas will always be around. As long as there are people who smile
in the midst of pain and suffering, who keep on serving the Lord with their lives. Katapatan king kasuyuan, katapatan king pamanalangin, katapatan king pamaglulod, king metong at metong. The story of Christmas lives on in our lives. In Diyos, tunay ang mapaglunos at maganakan. Mabibiyatan ang iglunos at ganakan ng Diyos. King sawag ng Diyos, king lubod ng Diyos, mabiyatan. King sawag ng Diyos, king lubod ng Diyos, at syuta mong uling ng Diyos, mabalakay. And all the time, kapabilang natin yung Eucharistia, sinabi na ng ginudamtan yung iking bilang kapigaganakan ka na. Damtan niyo yung pagdawin sa sarili bilang kapigaganakan king lubod ng Diyos. Potang besa tamo, potang makagalakataw, maging magalakataw, king metong at metong. O yung bendisyon ng karatamong pamilya, ingkanaka ng metong at metong. Ulit yung pera rin tamo magalakatamong magalakala, maging magalakala ng kareng kapatid mo. Ngunit libur ng nakatama ng pekari tao, luburan mo na naman din kalupang tao. Here's the blessing of good-heartedness. Liburan ang tama ng Diyos, may kakalubod tao. Pepatawaran ang tama ng Diyos, may papamatawad tao. The blessings of peace that overflows from God through our hearts, through our fellow men. Then, imunang ng kaligtasan, ibasyat niya ang atama. Huyanin munang ng kaligtasan. Walang din tao matulid na pamibiyagin. Walang din tao maging banala, maging matulid yung panimanmana, king kahaba ng biyatama, at sunin muna ng kaligtasan, ing katimawan. Munang ng kaligtasan, kasan tinayamano, at sunin muna ng kaligtasan. Walang itawang may sa tamang simba at mag-isan metong ingilong ng Eucharistia. Muna ng kaligtasan. Walang itawang may sa tamang sumuyong ng katapatan. Walang itawang may sa tamang mamatawad. Walang itawang tulad ng tamang gana ng katuliran at kabanalan. At sunin muna ng kaligtasan. Tanda-tanda. Manalangin tayo ng Diyos, Igpatang ng atsuban mo, at daran mo, at biniti mga kaya